Salamat at nakabili ko. Buti mayroon. Alpo, good morning mga kaparanggisan. Bali yun, nagsisimula, nagpaparamdam na nga yung bagyong Juan. Pero sa Bicol, grabe, lakas na nung bagyo. Kasi nakita ko yung mga nagla-live, si Ate Pidang naka-live. At bibili ko ng gamot ni Mrs. Kahapon kasi iniwan ng reseta. Medyo umuulan na dito. Mag-i-bike kami. Ano, sumakay na ako? Mamaya na. Hop! Bakpidol. Palabas na kami. Oh, ay, andyan pala yung karton. Sa taas. At sana sana kasi grabe ng lakas ng bagyo doon sa Bicol. Na tumigil ka agad. Nag-chat nga si Pula doon sa sa amin, doon sa bahay nila Papa. Yung gripo daw namin, yung bubungay gibana. Kasi nakita ko rin doon sa live natin bidang, grabe na yung lakas na talaga. Sigurado yung bubong doon sa gripo namin, gibana rin yun, saka yung dirty kitchen. Ang buti na lang may service na sila dito. Matuling din, no? 30. Yun na sagad. Oo. Matuling din. 30. Hindi naman delikado sa taob, no? Hindi. Mapa na to. Maganda na stock nito. Oo. Hindi tulad yung mga unang lap. Dahil dito makansakan sa hangin. Oo. Agap. Buti di pa naisipan tong mga erestro, no? Pinaplano na nga yan. Ha? Sabi ko na eh. Kasi marami na eh. Ang panang iba, ang pagkakakitaan na lang. Oo nga. Pero sa akin, lisensya muna talaga. Lisensya? Oo. Alam yung pagkakakaan ng kalsada. Oh. Lisensya pa rin. Hindi ka dito, gilid ka lang talaga. Oo. Yan, tapos sa bayan dito. Ano sinakyan niya nun? Tricycle. Buti nga, nagpap sa labas ng kapatid ng tricycle. Oo. Doon sa kanto mismo? Oo. Buti ka mo, meron pang may Nakapela. Oo. Nagiinuman, kaya pinasakyan. Kahapon, puno dito. Mahirap kasi doon mag-park sa Yorko. Oo. Mas gusto pa dito mag-park. Parking muna. Ano to? Jollibee lumabas.
Ramdam na rin yung bagyo dito sa ano, Cavite. Pero ulan pa lang. Ayun, ulan tas konting hangin. Malaking bagay din pag may ganito. May service na sila. Nakalabas pa kami. Hirap palang hanapin nung gamot ni amin na ano, na yung pangugas ng ilong. Kailangan pa naman gamitin kasi sumasakit na yung ilong niya. Kailangan niyang mag-ugas. Doon din sa labas ng PGH wala eh. Tapos dito wala rin. Hanap kami ng Mercury. Makulimlim na dito sa ano, Cavite. Grabe no. Kamusta na kaya dun sa Bicol? Malapit lang. Yan, sa may simahan malapit. Maganda siguro makapasok. Dito lang sa isang Mercury. Sana mayroon dito. Ayun, salamat at nakabili ko. Buti mayroon. Makakapagugas na si amin ng sugat niya sa ilong. Hirap palang hanapin itong gamot na to. Doon din sa Santa Misa wala rin. Doon sa Mercury wala. Dito lang meron lang dito sa dulo. Ito yung pinakabayan eh. Ha? Ito yung pinakabayan ng Tansa. Ito yung bayan ng Tansa. Di ba dito yung simbahan no? Oo, nandun. Sa unahan. Anong simbahan nga yun? San Agustin. St. Agustin. Ah, St. Agustin. Ay, pabalik na kami. Yun na lang ulam nun, no? Oo.
na rin. Kasi 11 na eh. Dumaan na yun sa Bicol. Bibili na rin kami ng karne. Ano ba ito? Karning baboy pang ulam. Ano ba ito? Pili ka. Ano? Laman o ano? Go. Sabaw na lang, no? Sabaw, adobo. Pwede ko. Yan. Karne. Magkano kilo? Kuya? Laman. 300. Sige na 1 kilo. Laman taba. May taba ko yan. Nandito na kami oh. Ang saktong-sakto yan dyan. Laking tulong din yun ito. May service na. Tan, buti na lang nakauwi na kami kasi naghanap kami ng gamot nga oh. Ito na oh. Bigla nang umulan na. Saka may hangin na rin. Yun. At nag-aalala ko dun sa Bicol. Sabagay yung tinitira naman dun, okay naman. Kasi baka alam ko yung ano ng anak namin. Nervyos yun. Kasi lalong wala kami. Sana okay lang sila doon. Alam ko yung talagang malakas kasi nakita ko dun sa live nila Ate Bidang nga. Alam kong masisira doon yung dirty kitchen. Tapos yung bubong ng gripo namin, sigurado yun. Ang mahirap nun kung tumama dun sa salamin, dun sa sliding. Pag tumumba yun na papunta rito, yari. Basag yung ano dun. Sabagay nilagyan naman ni Papa ng plywood kasi ako lagi kong nilalagyan ng plywood dun. Nakapon, tinawagan ko kaagad. Kasi may mga plywood ako dun na naging nakaredy. At may mga number yun para di magkamali kung saan nilalagay yun. Sana okay lang. Sana wala namang maanong tao sa bagyo na yun kasi napakalakas, grabe. Lalo na yung Catanduanes. Sana ingatan yung ating mga kababayan dun. Lahat. Sana ingatan lahat. Ayan. At magluto muna ako ng ulam dito. Siyempre pag siguro pag tapos na yung bagyo, baka makauwi na muna kami doon sa Bicol. Sana wala nang maputumbang mga poste para di mag-burn out doon. Ano po, hanggang dito lang vlog na to at maraming salamat yun. Bye bye.